Hello guys, good morning. Today is Sunday. Wala akong maisip na mapuntahan ngayon kasi ang init. Tapos wala akong content na iba. Mag-exercise muna tayo guys. Mag-skipping rope ako today para naman mabawasan yung timbang. Dati ang bigat-bigat ko is 129 pounds but I got 127 pounds now. Gusto kong ma-reach yung 126 pounds ko dati. Kasi palagi akong makain sa bahay. Daming food. Tapos ako na lang yung bigay ni amo. Tapos ako na lang yung nagda-diet. Ang init guys. Kasi naglalakad ako galing sa bahay. Malapit lang ako sa bahay namin sa park. Tapos pinawisan na ako. So mag-skipping rope tayo today guys, up to 30 minutes. Pero yung recording natin hindi yan nabot ang laki ko na. So magano muna tayo, skipping rope. Bumili taga ako ng skipping rope nung Sunday. First time dami kong tumutulo talaga siya guys. Yung pawis ko. May na din dito ng exercise. So mamaya na ako mag-install ng tent kasi yung dalawa kong kaibigan, tatlo pala sila. Tatlo kong kaibigan, papunta pa lang sila dito. Init na. Hindi pa ako nakastart, tapos marami na akong So mag-start na tayong guys. Skipping rope, samahan nyo ako. Papawis tayo ng 30 minutes. So let's go guys. Pawis tayo. Nakakahingal din pala. Grabe. Voy, voy, oh yeah,
Jump na ano, from full side, and left side.